Wow! Test, mic. Test, mic. Ako'y nagbabalik sa inyong kusina. Magluluto tayo ngayon ng panghimagas ninyo. Nagalibog ang akon ulo. Ano? Naguguluhan. In Bisaya, nagalibog ang aking ulo. Ilonggo ang daddy mo, kaya natutunan ko sa kanya yan. Ano, bilisan mo at ako'y Kakulay nakukonsume. ng shirt mo yung lulutuin mo eh. Ah. Kakulay. Itlog. Mama, bra ka ba? Oo. Ay! Na-miss niyo ba yung mag-vlog? Siyempre, namimiss ko. Kasi gusto ko may kachikahan ako palagi. O sige, wag na tayo magpaligoy-ligoy at magluluto na tayo. Ano ba lulutuin nyo? Hindi pa Leche plan nga! Wala pa kayong sinasabi. Ayo nga. Lianera, dito natin lalagay ang ating leche plan. Hinanap pa ito ni Apple sa Asian Store. Oo, ang ganda Buti na lang naman. nakakita siya. Ginalugad niya ang buong San Francisco para makakita niyan. Nakakita siya ng sukat na gustong-gusto ko. Yung mga maliliit lang ba? Petit katulad ko. Petit ka? Oo! Madali lang ito. Sundan nyo lang. Lalagyan natin ng 2 tablespoon o 2 kutsarang asukal na puno. Para lagyan natin yung ating mga llanera. Tutunawin natin sa stove na mahinang apoy. Caramelize natin siya. Gagawin nating matamis ng ating leche plan. Tatakalin na natin. 2 ganito lang. Ayan. Depende sa laki ng llanera nyo at saka depende sa gusto nyong yung tamis na ilalagay ninyo dyan sa inyong ilalim. Nakikita ko sa mga bagong version ngayon, nagtutunaw na sila, nilalagyan ng konting tubig yung kaldero, tapos asukal, tutunawin nila. Masarap talaga yung ganito na ikaw magtutunaw kasi talaga makikita mo yung lutong ng ng asukal mo. Nagkakrak-krak. Alam mo, kahit na mayroong mga bagong technology na ginagamit, ginagawa, gusto ko pa rin yung old fashion. Alam mo naman, antigo na ako. Antique shop. Tutunawin na natin yung ating mga asukal dito sa llanera. Itong stove namin, electric stove. Ayan, ganyan lang siya. Pero maganda sana kung gas stove kasi mas maganda yung apoy, no? Basta may heat. Okay. Basta may heat. Yung kilikili ni Oliver, hihinaan lang natin. Kasi, Hinaan. oo, wag masyadong malakas. Kasi alalahanin mo, magtutunaw tayo ng asukal, baka masunog, papait. Unahin natin ang isa. Lakasan kaya natin ng konti. Ikaw, Lagay ko sa number 6. Hirap nga itong stove kasi hindi mo nakikita yung apoy. Habang natutunaw siya, gagalaw-galawin nyo. Para hindi masunog. Galaw-galaw. Para ka lang nagsasayaw-sayaw. Front, back. Ayan. Para maging dilaw-dilaw na siya. Ayan, oh. Kaya, ayan, pagka medyo bumubula-bula yan, igalaw-galaw mo siya. Tunaw na siya. Ganda, di ba? paano pag walang llanera? Mahirap yata yan. Pwede tayong gumamit ng aluminum foil na ginabili-bili yun sa grocery store na nakahulma na rin siyang parang ganito. Ay nako, meron tayo niyan. Titignan natin. Sige. Ipakita mo, Oliver. Ito, ganito siya. Yan, nakahulma na siya. Lalo na kung ibebenta nyo, dito. Para hindi nyo naiisipin na, hindi pa sila nagsusoli ng llanera ko. Ito ang tip, ha? Ayan, tapos na tayo. Ayan, kikita nyo, nagka-caramelize na siya. At saka nagka-crack-crack na siya kasi lumalamig na siya. Okay, nakikita nyo, may mga konting puti pa na sugar dyan. In-stop ko na kasi parang nasusunog na yung gilid. Siyempre, ayaw natin maging mapait. Okay lang yan, matutunaw din yan pagka pinaestima na natin siya. See you at the table! Tadaan! Nandito na tayo sa ating lamesa, ang aking opisina. Sasamahin na natin ang ating mga ingredients. At siyempre, ang pinaka-main ingredients yan, ang heklog. Eto. Gumagamit ako dati ng 8 na itlog. Pula lang ng itlog. Ano ulit? Yok. Di ba yok yun? Si Apple nandito. Please, apologize for my pronunciation. Nagpapaliwanag ako, ha? 8 itlog na pula. Maliliit ang itlog, hindi siya large. Gagawin nating 10, 10 na egg yolk. Pag maliit, 10. Pag malaki, 8. Tip, siya nga pala, ang puti, pwede nyo gamitin scramble nyo. Scramble egg, pwede yan. Lalo na sa mga nagjejeta. Your father. Okay, magbiyak na tayo ng ating mga itlog. Ito na eksperto magbiyak yan. Oo, yan. Ang galin, ang naninigas na puti. Mahilig mag-alaga ang daddy mo ng itlog. Ay, hindi, ng manok. Naalala ko yung mga kapitbahay natin sa ating bumibili ng manok. Pakita natin ito ng close-up kung paano natin sineseparate ito. Okay? Ayan. Pagbukas nyo naman,
babagsak na yung mga puti niya. Tatanggalin niyo na lang itong nakasabit na yan. Oh, ayun. Ayan, malinis na. Oh. Ayan. Ayan! Ayan. Kasi, Grabe. nabasag Sabi ang ko nga, itlog. Yabang kasi. Okay lang yan. It's Oh, hindi. okay. Sa web. There's always a mistake. It's the mistake of the egg. Ano ba? Because, It fell? yeah, baguhin ang mga sitwasyon. Di ba? Ay, puke. Ano ba yan? Na may pressure daw siya. Mami naman! Anong nangyayari sa'yo? Dalawang sira. Kaya hindi tayo nagbablog eh. dalawang Kaya time hindi na. na tayo nagbablog. Palagay nyo ba, hindi nagkakamali yung mga nag-cheat lang yun, na kunwari hindi sila, Kinakat ba? Kinakahat? oo, kinakat nila yan, kunwari hindi sila nagkakamali. Huwag kasing ganyan. Oo. Muntik na Oo. Maraming itlog, oh. Dalawa na yung itlog na basag oh. Tatlo na. Hindi ka mamamatay sa 2 pula ng itlog. Tsaka yan, hindi naman talaga pagkakamali yan. Disgrasya yan. At saka isa pa. Kita niyo ba, tinutulungan ba ako nitong nakaupo rito? Kaya nga homemade ito. Dahil may mga pagkakamali, may mga trial and error yan. What have you done the last year na hindi tayo nagbablog-vlog? Siyempre, nanood ako ng BTS. Nakita ko naman yung mga boyfriend ko. Their father is always there. Si Jin yung inutukoy mo eh. O bakit? Sino pa ba? Nila alam. Ay, Diyos ko! Kasi Hindi ko na to kakausapin, Apple. Ayoko na makipag-vlog. Ano ba? ginulo mo ako. Itlog ang kakainin natin. Ginulo mo ako. Binanggit mo si Jin. Kasi Jin na napag-uusapan, nanginginig ako. 4 nga ang nabasag. Pero alin na yung buo mo? Ay, 18 minus 4. Ilan yan, ma? 20. Tama ba? 20 na. Sa isang recipe, 10 egg yolk. Isang gatas na malapot, isang gatas na malabnaw. Evap and condense. 1, 1, 10. Lalagay na natin dito sa ating hahaluan, ang mixing bowl. Pyrex itong ginagamit namin. Kahit anong bowl, kahit plastic, kahit ano. Basta mahahaluan nyo, kahit kaldero pa yan. Like your father. Pride, happy pride. Haluin natin siya. Condensed at saka yung evaporated milk. Kailangan parang kumakanta lang kayo ng ganyan. Dahan-dahan lang. Yan lang. Parang in love ka. Oo, parang bang nag-iisip ka kung saan kayo mag-date ng iyong jowa. Basta istirin nyo lang yan. Istir. Walang istiran. Misalin, dahan-dahan nyo yung babasagin, yung pula. Tip yan ha, tip. Dahan-dahan, banayad lang ang inyong paghahalo. Half teaspoon ng vanilla sa isang recipe. Eto, 2 recipe to, kaya 1 teaspoon. Ayan. Hindi naman natin pwedeng mabubuhay yan. masyadong damihan ng ang vanilla kasi pumapait yan. Yung pure ang bibili nyo para concentrate na. Tip number, ilan na ba? Sasala na tayo para maging smooth ang ating leche flan. Apple! Buelo! Smooth like butter. Nagsasala ako para maging smooth at saka isa pa para matanggal yung mga basurang nailagay. 3 times nating sasalain. Yan. Magsasali na tayo ng ating flan dito sa ating llanera. Pero ito susubukan natin muna yung yung tago 1 cup kasi 6 lang yung llanera natin. Tama-tama lang pala yung 2 recipe sa 6 na llanera. Kailangan natin takban ang bawat isa. Meron na kaming individually na aluminum foil. Kasi kailangan nating takban ito dahil kung hindi, magtutubig siya. Hihigpitan nyo. Ayan, ganyan. Kung wala aluminum foil, kahit na plastic yung sa non-wrap, Apple, kumilos ka. Magpakulo ka na ng tubig doon, yung kalahati nung nung kaldero. Dito na tayo. Lalagay na natin ang ating mga leche flan sa steamer. Tatlo lang ang isang layer na lalagay natin para hindi delikado, hindi magpatong-patong. Pero kung maliit lang ang ang lutuan, okay na rin yung patong-patong, basta dahan-dahanin nyo lang. Ayun, isang layer pa. O ngayon, pagka kumulo na ang tubig natin sa high, hihinaan natin siya sa low. Bubuksan ko na. O, ayan. Sino gusto mapasok? 45 minutes, checkin nyo na. Talagang tiyaga-tiyaga ang pagluluto niya. Sige, aahunin na natin lahat. Luto na ang ating leche flan after 1.5 hour. Palalamigin lang natin bago natin tikman mamaya. Lamigin lang natin siya ng konti para mag-set yung leche flan at saka yung caramelize natin na sugar
Sa ibabaw, ibabaligtad natin siya. Yung 6, ayan na, luto na siya. Pagka malamig na, pwede nyo ilagay sa frigidaire dahil habang tumatagal yan, mas lalo nagiging malinamnam. Ngayon, nag-cool na ang ating leche plant. Pwede ko nang kamayin. Ayan, gagalaw-galawin lang natin yung gilid kasi para siguradong matanggal siya. Flip na natin. Laka ng plato ko ah. Bakit ka nakatingin? 1, 2, 3. Under siya. Wow! Oh, ano ba, Paul? Ako ang nagwagi sa paggawa ng leche plan. Arnival na arnival, ano? Nako, Ang hindi na naman napaka-grabe. kumuha. Para makita nila yung yung pagkaputol. Oh, show nyo. Teka, lagyan natin ng arnibal. Ayan. Sige na natin. Very smooth, very soft. The sweetness is very nice. Ba't ang laki? Ano liit ng akin? Yan laki ng kanya. Kita mo naman yung ano, girl. Ayan, lagyan mo ng arnibal. Ayan, sige, bilis. Ano ba? Tama na. Yan, dahil tatlo yung akin dyan, ha? Lagyan natin ng arnibal. Pwede yung tanong si Muti. Success ang ating leche plan, ang pagluluto natin. Kaya gumawa na kayo. Don't forget, like, comments, and subscribe. Idiot! Your father